na. Nalagay na natin yung upuan. Yan. So dito ako dati nakatambay, nakatingin-tingin sa bahay. Ganito lang. Chill lang. Tapos magkakape. Ito. Yun. So guys, hanggang dito na lang at subscribe to this channel para madagdagan yung mga amigo ko na nagsa-subscribe sa channel na to. At kung meron kayong comment, please comment below para makita ko, mabasa ko. At kung negative comment man yan, okay lang. Part pa rin ng growing up ng channel na to.